good morning. Welcome back to my channel. It's Sir Madam. And it's work day for us kasi yung client ko naka-schedule today na mag-live. We're actually waiting for a very special guest today kasi samahan natin siya doon sa taas. Habang inaantay natin siya, punta muna tayo dito sa coffee shop again. Kung saan tayo galing yung other day, para mag-order ng coffee muna habang wala pa siya. So yung special guest natin ngayon ay very special dahil alam kong kilala niyo siyang lahat. Kinalakhan natin siya and natutunan natin siyang mahalin over the years. Actually, kasabay natin siya lumaki. Ako lang, sobrahan lang ako sa laki. Alam mo, sa isang kong video na nagbilang nang kung ilang beses ako nagsabi ng so, nakakaloka. So, ayun, thank you. I'm very conscious now. Ang dami ko palang sinasabing so, yun yung mga fillers ko kapag hindi na ako nakapag-chika. While waiting, I'm enjoying my small cup of coffee. Ang sarap. Hindi masyadong mapait yung beans na ginamit nila. It's just right. Kasi may mga beans na mga asin. I don't like that kasi very acidic siya. Yung acidity kasi ng coffee, it depends on where it was harvested. Depende lahat yon sa altitude, sa kind of lupa, where it was planted. So, maraming factors na nag-a-affect sa quality ng coffee bean. Kung maalala nyo, sabi ko, di ba yung coffee ko, I don't like it na may sugar and cream. Ang kinuha kong coffee ngayon is just plain black coffee na umuusok-usok pa. It's so hot. Ang call time natin today is 11:30. Pero kinall time ko yung very special guest natin ng 11. Para naman hindi tayo magpanic. 10:47, time check. Dumating na yung ating guest. 274. Ayan, tapos na ang aming trabaho sa BGC. Ngayon, bakit? Ay, guys, dito kami ngayon, MN. So, tapos na yung work namin. Dito na kami sa Garyeta kasi mainit pala sa BGC pag tanghali. Samahan namin si Kiray mamili kasi first time niyang mamili na mag-isa. Walang pamili. Si Kiray daw, walang pamili. Naniniwala ba kayo? Comment down below. Bilhin mo, te. Para sa magiging anak ko. Tiyari. Kapatos. Hello, Kitty. Hindi yun yung kay Miley Cyrus. Alam mo, di ba? Kay Miley Cyrus yun na so, sinamahan muna ako nila, mag-claim ako dito sa Palawan Express padala ng padala ng aking mommy. At hindi muna kami bumili nung ano ni Kiray kasi hindi pa siya decided. Ano mong problema, Kiray? Hirap. Naka-orange yung baby ngayon, ako naka-white. Ang ganda ng pagka-orange ng shirt niya, oh. Si Kiray kasi may vlog dapat yan, kasi lang hindi niya daw talaga carry. Gumagano'n ko. Ate, sasanla ko lang. Ate, magkano ka? Jerez. Ano yan? Engagement? Hindi o. Couple ring? Hindi rin. Pare, kumikinang-kinang yung daliri ni Kiray. Engage na. Tapos na kaming kumain finally. It's time to go home dahil nakakapagod ang araw na to. Sunday should be rest day pero wala kaming choice kaya na rumakit. Si Kiray hindi na kailangan rumakit pero rumakit pa rin. Ay, sana panoorin mo yung... Ayan, mag-i-invite pala siya. Wait lang. Mag-i-invite pala siya. Kasi may mga movies siyang palaba. Manood po kayo ng movie namin ni Paula Ravales, A Portrait of My Love. At class 2018, kasama ko din si Shirlene, si Nash, si CJ, at si Kristen. Horror movie yan. Parehas horror actually. So, uwi ka na. Thank you, Kuya Elmer. At sana, bago matapos ang video na ito, eh, mag-subscribe kayo. Kahit hindi nyo magustuhan, gustuhin nyo, okay? Mag-subscribe kayo. I-click nyo lang ang subscribe. At perfect. Manonotify na kayo ng mga videos si Kuya Elmer. Nakauwi na nga tayo! Finally! It's a very tiring day. Ito nga yung isa sa mga sinasabi kong Sunday na may work. Hindi naman siya madalas, pero may mga times talaga na may work siya at wala kang choice kasi kailangan mo magtrabaho. At bago tayo magtapos, very quick lang to, may ikukwento lang ako. Kasi marami yung magtatanong yung story behind my tattoos. This is very personal, but I don't mind. Kasi bagay na din naman kayo ng buhay. I-share ko na sa inyo yung story ng aking tattoos.
tattoos. Ayan. Actually, ayoko ng tattoo. Ayoko talaga ng tattoo sa katawan kasi nadudumihan ako. But when I met Harold, mahilig kasi siya sa tattoo eh. May mga tattoo siya sa katawan. Somehow, in one way or another, dumating ako sa point na nagbago ang isip ko and I wanted to get a tattoo because yun yung story nga imprinted on me and I want it imprinted as well physically on my skin. May mga kwento kasi. So, when I got a tattoo, I made sure na yung kada tattoo na kukunin ko ay may kinalaman sa buhay ko. Hindi lang dahil maganda yung design, hindi lang dahil gusto ko magka-tattoo, alam mo yon. So, ayan. So, simulan na natin. So, the first tattoo I ever got was this. This is a lotus flower. Colored siya because I wanted something colored sa skin ko. Ayoko ng black and white lang. So, it's a lotus flower which symbolizes my belief and my faith. Dumating na kasi ako sa point in my life na hindi ko na kuna-question yung faith ko. Hindi ko na kuna-question yung aspect na yon sa buhay ko because I have already devoted myself. I have offered my life, my everything, my everyday to the one and only Father, which is God. So I feel like I am already enlightened sa aspect na yon, that everything I do, I make sure that I do it according to His will. And in every problem I encounter in life, every challenges, every difficulties, I make sure that I lift it all up to Him. Kasi nga, totoo naman eh, ever since high school, it was high school kasi nung na-discover ko si God in my life. Since then, my life significantly changed and sobrang nabago yung buhay ko dahil doon. And I'm very, very proud. I'm a very, very devoted Christian. I hope kayo, someday soon, mahanap nyo rin yung ganong klaseng faith, yung ganong kataas na enlightenment na in your life. So that in every obstacle na makasalubong nyo, na maranasan nyo along the way, alam nyo hindi kayo nag-iisa. Alam nyo merong nagagabay sa inyo at alam nyo binigay yon sa inyo for a reason because everything happens for a reason. Moving forward, my next tattoo naman after that is this. Ang daming bumabati sa tattoo na to. Gandang-ganda sila lagi. Because it's colored, it's like watercolor based. Ang ganda ng pagkagawa. Thank you, Atan Sanchez. Nasa description box below yung link to Atan Sanchez profile sa Instagram and Facebook. You can message him and schedule a session with him kung gusto nyo. So, ilalagay ko dyan. So, lahat ng tattoo ko, this one, the lotus and this one, is done by Atan. Thank you, Atan. Sobrang ganda niya. This one naman is a feather. Pero ayoko kasi ng basta feather lang. Gusto ko yung colored feather siya and gusto ko yung symbolism of fire na lahat ng klase, lahat ng shades ng fire nandyan. So, it's very fiery, ganyan. This feather is actually a quill. So, kung alam nyo, ang quill is a writer symbol. And this one, yung nasa dulo, is nothing more but the signature of my late grandfather. I grew up as a lolo's boy. My grandfather is a writer. He is a journalist. So, kilala siyang journalist, writer, and political strategist in our province sa Bacolod. Everything that I am now, kung sino man ako ngayon, at kung paano man ako, my values, my character, it's all because of him. Because he molded me to be the person who I am today. Sa life ko kasi siya yung father figure ko. It's not even my real father yung naging father figure ko, but him. Naging lolo's boy ako. And I'm proud na lolo's boy ako. Sobrang lolo's boy ako. Everybody in the family knows, everybody who knows us in the province knows that I am the favorite apo. He died last 2016. I miss you, Lolo. I love you. He is my strength up to now. He is my source of inspiration. Iiyak ako. Kasi I miss him sobra. And he is also the reason kung bakit everything that I do for my family and for the people I love. Sa kanya ko natutunan mahalin ang pamilya, mahalin ang taong mahal mo, mahalin ang mga taong naniniwala at nagtitiwala sa'yo. At sa kanya ko din natutunan na maniwala sa ibang tao, maniwala sa kanilang kakayahan. Ang next naman is this one. Ayan, nakita nyo ba? Of course, everybody knows what this is. Most of you knows what this is. This is a tattoo I got from Buscalan, kay Apo Wang Wood. So, siya yung nagtattoo nito. When we went there, it was purely accidental. Nasa Sagada kasi kami ng brother ko, ni Baby Boy, ni Aye, ni Jessica, at ng cousin ko na si Eli. We went there, wala lang, randomly, biglaan. And yung time na pauwi na kami sa Manila, nung nasa Sagada kami, biglang nagkonsabahan ko si Baby Boy at si brother ko, si Platon, na pumunta kay Apo Wang Wood kasi malapit lang daw. True enough, malapit lang siya. It's like 2 hours away. Except that, bumabagyo nun. So, medyo napatagal yung biyahe namin. So, may mga symbols doon, mamimili
Basilica. Ito ay ang Lawin, symbol of a Lawin, because it symbolizes free spirits. So, bilang free-spirited individual naman ako, so I consider myself an adventurer of life. And alam niyo naman, ako go lang ng go, as long as it's not life-threatening or hindi ako makakasakit or makakaatak ng ibang tao. Ayan! Maraming salamat ulit sa pagsama sa akin today, this Sunday, sa isa na namang araw na punong-puno ng activities at kwentuhan. Maraming salamat for always watching my videos. Mag-30,000 na tayo. Sana umabot na tayo soon ng 100. I can't wait. Paabutin nyo naman ako please ng 100. Maraming salamat guys for always supporting. At syempre, bago tayo magtapos, mag-shoutout na tayo! Maraming salamat. John Ril Lutao, thank you for always watching, for supporting my vlogs. Maraming salamat. Thank you din kay Gabriel Reyes. Ayan, Gabriel, maraming salamat. Maraming salamat rin, syempre, kay Francesca Chantel Alberto. Ayan. Thank you so much, Cheska, for watching my vlogs. Maraming salamat din kay Spike Lee. Ayan, Spike Lee. Thank you so much. And last but not the least, maraming salamat kay Michael Patalinhog. Thank you so much, Michael. Na-shout out ka na, ha? Ayan na. Thank you so much. Syempre, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at syempre, pindutin yung notification bell para ma-update naman kayo sa aking mga uploads. At syempre, may Facebook page tayo. You can visit my Facebook page. It's www.fb.com/MadamEllie. Maraming salamat again. This is your one and only Madam. Until next time,